Nanumpa na sa katungkulan na bilang isa sa mga bagong talagang Commission on Elections Commissioner si dating Regional Director Attorney Noli Pipo sa head office ng tanggapan sa Intramuros, Manila kahapon. Itinalaga mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Pipo bilang kaharili ni former Commissioner Marlon Casquejo matapos itong magretiro ngayong buwan. Si Attorney Pipo ay nagsilbing Comelec Regional Director ng Ilocos Region mula 2006 hanggang sa kasalukuyan na bago maging Commissioner. Sa isang pahayag, sinabi ni Chairman George Erwin Garcia na buo ang kanilang tiwala sa naging desisyon ng Pangulo sa pa-appointment ni Pipo dahil sa malawak na karanasan nito sa komisyon sa loob ng 32 taon. Magsisilbing Comelec Commissioner si Pipo hanggang February 2, 2032. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.